Baka meron kayong ganitong speaker. Pag sira na yung board, wala na. Naayawan na yung ng ibang technician kasi walang mabilhan na pyesa. Pero magagawan pa rin ng paraan, huwag nyo itapon, sayang din. May binili tayo sa online, modify na lang natin yung board. Tsaka bumili din tayo ng battery. Bago nyo ikabit yung battery, tester nyo muna kung merong voltahe. Ito 3.7 to yung battery nya. Yan, meron. Tsaka check nyo palagi yung polarity, dapat hindi magkabaliktad para hindi masira yung board natin. Yun o, makikita naman dyan o, may positive battery, positive bat, yung bat dapat yung positive pula, saka yung ground itim dapat hindi magkabaliktad para hindi masira yung board natin. Yan, salpak nyo lang, tapos testing natin. Yun, meron na. Mamaya kabit natin sa speaker. Tanggalin muna natin tong luma kasi sira na to. Papalitan natin to. Gagawa natin ng paraan. Yung frame nito kakatingin na lang natin para magkasya tong board natin sa loob. Tapos ito, tong dalawang to, speaker to sa ilalim. Tapos may sign naman dyan yung LSP. Dyan, yung kulay blue na socket. Dyan yung lagay yung speaker. Yan, mga speaker yan. Yan, simple lang. Bluetooth mode. Yun, gumana na, tumunog na yung speaker.
FM mode. Line E mode. Bluetooth mode. Connected.